budol na budol ako. So, ayoko talaga pinagtatakpan natin. Uh, Mahal mo yun. Mahal mo yun. Pinakita niya ako ng picture. Nakita ko si Marco. Although, hindi yun current ha. Medyo bata-bata. Baka nasabay siguro, baka 2012. Ang picture, nagiinuman, okay, magulo, medyo malabo na yung picture eh. Uh, na may parang may mga sinisinghot you know may mga si But, hindi parang may mga si basta magulo yung picture eh. si may nakatayo si Kuting Si Kuting pala hindi ano, hindi hindi siya nakaupo, nakatayo siya para nakaputi iba yung suot niya. Tapos para may may, may pinagkakabalan sila sa table. So na, okay. Dahil ako ay kapapanalo pa lang ni Kuting noon. ayokong kung ilabas 'yon. Ba't malalabas 'yon? Minahal mo eh. Sabi mo nga, 'di ba? Pinagtakpan mo. Dadadada da, da, da. kasi ayaw mong maniwala, hindi ko siya matanggap na nagpupulburon siya yeah, kasi pwedeng humingi tayo ng testimonya o kung hindi man dito, dito sa Oh, eto ha. Eto ha, dito. Okay. Bigyan ko kayo ng tip. Dito sa Amerika, okay? Eto lang yung nalaman ko na let's say for example, kayo diyan sa Pilipinas, may gusto niyo maging witness. Okay? For whatever na kaso dito sa Amerika. Kung kayo sa Pilipinas, pwede kayong mag-execute ng uh, confidential affidavit. I don't know kung pareho sa Pilipinas Amerika, ay sa Pilipinas sa. Yeah, na yeah. ang gagawin, let's say ikaw, ikaw ayaw mong malaman, marami kang alam kay Lisa, may mga pictures, video ka, gusto mong i-share sa akin. At whatever kaso ang gusto kong dalhin dito sa Amerika, okay. pwede kang mag-execute, ibibigay mo sa akin lahat ng ebidensya, pero dyan daw ka. Okay? Manunumpa ka sa abogado dito, ang tawag sa kanila confidential lawyer. Ay. So pwede kang manumpa na hindi malalaman ng court o ng kala, nung, nung kalaban mo o dinidemanda mo na ikaw yung aking testigo. Kasi ikaw susumpa ka dito sa confidential lawyer ang tawag. Itong si confidential lawyer, licensed at you know, accredited, legal talaga, siya lang ang nakakaalam ng persona mo. Mm. you iwasan dyan dito. So Pwede kayo lahat magbigay sa akin ng impormasyon at pwede kayo mag-ano ng affidavit na hindi malalaman kung sino kayo. Sabi ko na sa inyo eh, kung may gusto kayong pasabogin kay Maharlika. Kanyang. <laughs> yes, na, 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 ano ko yan, nalaman ko. Kaya mo, gaano mo pinagkakatiwalaan yung iyong confidential informant? Pa, wow. Di ba? Ganong, ganong eksena. Siya, pinagkakatiwalaan ko siya kasi may kredibilidad siya matinding, matinding ano yan, ha? Matinding pagbibitaw yan ng statement. So, yeah. Senado, ha? Pinagkakatiwalaan ni Maharlika ang kanyang confidential informant dahil may credibility ang confidential informant. Yes. So, ito confidential informant mo, matakil mo na to confidential informant? Ah, uh, kilala ko siya, pero no. Uh, ito lang yung pinakabonggan niyang ano, pinakabonggan niyang uh, dokumento na binigay sa akin. Kasi ang dami talagang confidential informant. Pero nag-iingat ako sa iba kasi baka mamaya mga bataan ni Lisa yun. <laughs> Pero this person, ay may credible talaga. At ako, pag may nagsend sa akin, naghahanap ako ng tao na, mag, na pwedeng kakalala niya o common friend namin na i-verify eto ba ay totoo. So, naghanap pa ako bago. Kaya di ba March 24 ko yan natanggap. Nilabas ko yan Mar ay April 2, I think. Uh Oo. -oh. Ah -oh. Pero, pa ako. No, ito, ano to, very personal question. No, kasi una, nilabas mo yung, yung, yung report, tapos merong nakaano pa. May oh, naka cover. Mm -mm. Natakot ka ba, Ma'am, si na hindi lalabas yung agent? Tapos, baka madurog ka because of that? Alam mo, sa totoo lang, hindi ko naisip na lalabas siya o hindi. My goal is para i-inform ang public na may dokumentong nag exist At gusto kong sabihin na tama yung sinabi ni Duterte. Pero I swear, never ko in-expect na lalabas siya o hindi. Kaya nga dun sa mga vlog ko, nananawagan din ako. Kasi pwedeng hindi siya lumabas at ano ka doon, ikaw yung maiipet actually, kasi ikaw yung naglabas That's ng true. pero ang ano nun is ibig sabihin um, Miss Resource Speaker ganun mo pinagkakatiwalaan ng iyong confidential informant na hindi mo na ininda kung lalabas o hindi ang agent yes, ganun ko siya pinagkakatiwalaan itong mga dokumentong ito uh, hard copy ba yung binigay sa sa'yo? Madam Chair, ibinigay ba sa yung mga dokumento ay nakapuncher pa? Ah, <laughs> uh, actually Madam Chair, ah, uh, may mga Madam Chair, may mga dokumento pong dumarating dito sa aking opisina, believe me. Na mula po ng Pilipinas sa iba't ibang mga korupsyon na nakapuncher pa po. 'Yun lang po 'yung masasagot ko. Nako, no. Alam mo, sa tingin ko, ang hearing na ito ay dapat eh, ma-protectionan ang confidentiality ng mga puncher. Kailangan atang magkaroon ng inventory ng mga punchers sa mga government offices ngayon. <laughs> <laughs> so well, let, me let me repeat your answer. Marami kang natatagap na dokumento dyan sa Jamaica na nakapuncher pa. Yes, Madam Chair. Actually, totoo po na... Uh, karamihan sa mga dokumentong natatanggap ko, Madam Chair, ay nasa blue folder. Oh ano ang kulay ng folder? Blue folder po, Madam Chair. Ito po, Madam Chair. Is <laughs> Madam that the folder? Madam Chair, ito po ang blue folder. Is that the folder? Ito po po ito sa mga folder na mga natanggap ko po. Pero blue po. So, gano'ng kahiwaga ang mga blue blue ang mga blue folders. Napaka mahiwaga po kasi yung mga folder pong natatanggap ko ay uh, ang mga sangkot ay mga malalaki, well, mga sindikato, ibig sabihin, mga politiko. Mga poli Ano ba to? May mga madibit sa point ba tayo? Meron, Madam Chair. Marami. Marami, Madam Chair. Kaya kaya, Parang halos lahat, Madam Chair, kung ilalabas ko po lahat ng mga folder, eh, baka wala pong maiwan sa Kongreso, Senado. <laughs> lahat po sila. pati mo, lahat po. Papalitan na natin silang lahat. <laughs> Ang tanong ko is, uh, meron tayong mga, meron recently na nag-alliance na. <laughs> yes. Yung mga nag-alliance ba na yan na involved sa blue folders? <laughs> Yes, Madam Chair. Yung iba sa kanila nasa folder po. Pero buti, buti hindi, buti ano, buti um, naging safe ang passage ng folders. Unbelievable, Madam, Madam Chair, kasi minail mula sa Pilipinas, dumaan sa Philippine, uh, sa post office natin, at dumating po sa Amerika, at you know, dumating, tinanggap ng post office ng Amerika at napunta sa aking opisina. Yeah. <laughs> Madam Chair. Yeah. Sandali lang, ah. ipaprocess ko lang to. Ah. Alam mo, mas matindi na kay Julian Assange. <laughs> kasi si diba? Julian Assange, kasi electronic lahat yun eh. Pupun may pupunta ka na safe na electronic. Pero ito ang tapang ha. Papel. <laughs> Hard copy po, Madam Chair. Minail pa talaga si... <laughs> Minail po at makikita mo pa kung saan galing ang saang post office minail. So kompleto po tayo, may resibo. So ang ang nakakamangha, Madam Chair, na ang mga tao sa Pilipinas, ito ay mga malalaking tao din, ng iba negosyante, iba dati sa gobyerno, ay talagang nag-e-effort na pumunta sa post office na mag-mail nitong mga hard copy na ito at ipadala dito sa akin. Wala naman po akong kalalaman, Madam Chair, na nananahimik po ako dito. Nagpadala-padala sila ng mga sulat na yan, mga blue folder na <laughs> <You know? laughs> So, gano'ng kalakas ang loob ng mga nagpapadala sa inang blue folder? ah uh, Madam Chair, siguro po kasi na ipakita ko ang ating, aking kredibilidad na hindi ko po nilalaglag ang aking mga puting ahas o aking mga confidential informant. Ah. So, no protection mo rin din yung confidential informant. Siyempre, Madam Chair, kasi, di ba, alam niyo naman na ako ay may death threat. Sabi ko, eh kung gugurgurin nila ako, ako na lang. Ba't ko pa idadama itong mga nagbigay ng mga impormasyon na gusto lamang you know, malaman nila, uh, malaman nila, mailaman ng mga taong gusto nila na iparating sa taong bayan. Okay? na ko ano yung mga mga nangyayari o ano to mga dokumento na ito. Although ako naman, Madam Chair, hindi naman lahat ng na, na natatanggap ko po ay uh, kailangan i-expose agad. Pinag-aaralan ko din po kasi baka mamaya ito'y gawagawang gawang rekto lamang. Ah, uh, so maraming ano. So inaano mo pa rin siya? Ino uh, bini-verify mo pa rin. Oh, yes, yes, Madam Chair. Mm -mm. Oo, kasi mahirap naman na uh, masunog tayo madam chair. Ako I have a question. Do you have ano? Do you, do you do you consult legal advice dyan sa lawyer mo dyan bago ka magpasabog? Yes, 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 yes. Ay! Actually, actually um uh, yung lo, yung aking uh, lawyer o oh, di ba may lawyer ang lola mo. Um uh, Inadvisean niya ako diyan sa Senate hearing na yan. Inadvisean niya ako ng bonggam-bongga. Inadvisean na din niya sa akin na yung nga, nga bells ko daw. <laughs> Mag-ingat din ako, sabi niya. Mag-ingat ka rin sa ngangabels mo. Basta lahat factual at uh, basta ang advice niya, protect yourself. Protect yourself. Yeah. Mm hmm. ka ba ng legal ng iyong um, counsel, um, mm -hmm. this, uh, Resource Speaker, na wag pumunta ng Philippine Philippine Consulate or Embassy. Yes. Yes. Madam Speaker, sa harap po ng ating mga manonood ngayon across social media, we're like 20,000 live subscribers. Ay. Uh, and, <laughs> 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 ang hirig atin alibugan. Madam Chair, ayon po sa akin, abogado na pwede kang mag-attend sa Zoom, you know, dyan sa kung saan ka man, pero wag na wag kang umapak sa embassy kasi trap yan ni Lisa Marcos na pwede kanyang ipadampot dahil yan ay jurisdiction na ng Pilipinas. So wag na wag ka dahil sabi na ikwento ko sa kanya na ako ay mga may, may fabricated crime na ginawa sa akin. Sabi niya wag kang magpa, mag umapak sa embassy. Yan ay trap. So inadvisean ako. But even before naman na advisean niya ako, alam ko naman yan. May knowledge naman ako diyan. Pero siyempre, mas maganda na rin na kinukonsult ko sa kanya. Sa Um, galit na galit ka kay um, First Lady sa Marcos, um, Miss Resource Speakers. Tama po ba? Hindi lang po ako galit na galit. Sobrang galit na galit. Ito, ito po ba ay related sa dami ng blue folders na natatanggap? yes! Yes, Madam Chair. Related po sa blue folders, related po sa mga uh, mga binapadala sa atin ng mga confidential informants. So ngayon, um, sa tingin mo ba may mga lalabas pa? Marami pa po. Na tao. Abang, may lalabas na mga tao at abangan niyo po yung kidnapping dahil mabigat po yon. Yung kidnapping issue po. Marami pong mga, uh, well, sabihin ko na po Madam Chair, kaya marami pong mga sangkot doon. Congressman, senador, at iba pa. Yung, yung, yung mga sangkot ba na yan ay malapit sa first family? Malapit po. Sobrang lapit. Actually, kasama din po si Kumar eh. Kasama si... Ay, talaga. Mm -hmm. Nag-appear din siya doon sa ano? Sa... Nag-appear nag -appear din po siya doon, Madam Chair, sa mga, uh, sa mga confidential. Actually, nabanggit ko na po yun sa vlog ko. Uh, hindi lang first time. Uh, pero kasi, tinitig, sabi ko nga, tinitignan ko kung totoo ba itong... Kasi dito po kasi sa kidnapping, Madam Chair, na kinasasangkutan ni Lisa Marcos, ay iba-iba uh, pong iba -ibang confidential informants, iba-ibang tao, email, sa Facebook. So hindi rin po ako basta-basta nagtitiwala. Actually, matagal ko nang po narinig yung pangalan ni Kumar na may kinalaman din dito sa... I mean, Uh, hindi ko naman sinasabi na ano, na siya ay sos, ano talaga, part. Pero lumabas yung, nag-appear yung pangalan niya dito na isa siya sa mga uh, bigan talaga ni Lisa. At may participation siya sa mga documents or whatever. Sa mga documents na nasa iyo. Yes. Gaano kasi? Gaano kasi sure ang mga documents na yan sa iyo? Kasi syempre kailangan malaman ng mga taong bayan. No? Ah, um, yeah. Mr. speaker dahil kung, kung, kung hindi secure yung mga documents na yun eh papaano na ang iyong mga taga ang iyong 20,000 live 21 viewers, na siya ngayon 21,000 live viewers are they secured can you can you promise to the Filipino people na ang mga blue folders na nasa yo ay secured na secured Actually, Madam Chair, kailangan ko pa maghukay ng seven feet below the ground. no, just kidding. yes, Madam Chair, nakasecured po ito. At hindi po ito basta-basta makuha. Wala po ito sa telepono ko. Ang mga, mga, mga dokumento na ito, well, folders nga eh. Ito po ay nasa secured na lugar na wala pong pwedeng makanakaw. Kahit po ako hilain nila o gurguri nila, lalabas at lalabas po itong mga secured uh con ano na to, confidential uh, documents